guys, ay papakita ko sa inyo ngayon. May binili ako kanina tagum. Mag-unbox tayo ngayon. Papakita ko sa inyo yung binili ko kanina doon sa tagum. Ito guys, muna yung papakita natin. Pero nabuksan na to guys kanina kasi nag-testing doon sa cellphone. Ito ay isang JBL Live 220. Yan guys. Ito yung wireless Bluetooth headset. Pakita ko sa inyo guys. Yan, box natin. Yan. Ayan guys. JBL. Ito yung power bank. Ito yung power bank niya. Guys. Matik on pagtanggal. Ganda siya. Gamit ko sa pag-vlog eh. Kahit malayo, madinig ako. Yes. Yung pangalawang yung dala pala ng headset, nung Bluetooth headset, ito lang isa. Charging cord lang. Yun lang yung laman. Pangalawa nating binili. I-unbox guys. Ito. Ayan. Unwrap muna natin. Okay. Unwrap. Guys, ito yung binili. Bagong cellphone. Pero hindi para sa akin to. Para sa anak ko to. Ito yung bago ko rin. Yung gamit. VIVO din, VIVO. Bago pa to. Tatlong araw ngayon. So, VIVO Y31. Y31. Ganda. 8 gig to 8 gig yung RAM. Tapos yung ROM 128 gig. At ito yung bago para sa anak ko to. Ito sa inyo. Silicone case, tapos manual, kasamang pin. So guys, nagkakalaga ito ng 6,999. 7.4 pala.
One is Y20i. 7,499 pala. Bakit mahal? NANI?! Budol yata tayo guys. Guys, na. Ito na yung cellphone. Color white. Color white guys. Ayan. Ayan. Yan yung kulay niya. Ito natin. At yung ito yung bago rin. At saka yung isa rito yung sumunod nito yung VIVO din. VIVO Y30 ay yung una kong gamit, tapos Y31. Ito 8 gig din yun. Tapos yung room niya 4 gig lang. Medyo maghang-hang na tagalan. At ang laman ng ay yung kasama ng bagong cellphone guys, ito lang. Charger lang. Kita cable at saka yung charger adapter. Yun lang, walang iba. Yun kasama. Walang headset. Ang kasama lang silicone case at saka manual. Yun lang. Yun yung kasama niya. Guys, nandito lang muna tayo. May papakita ko lang sa inyo yung binili ko kanina. Itong JBL na Bluetooth headset at saka itong Y20i na cellphone. Okay guys, nandito lang muna tayo. Ibigay ko na sa anak ko to. Okay guys, bye bye.